if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You Ito po. Iprito ko muna yung baboy. Panghalo sa lagat ampalaya. Ito po, naprito na. Mag-isa na po tayo. Ano naman kasi alam ni Meta yan eh. Ito, unahin ko po yung sibuyas. May demonyo kasi yan. Ayan, sibuyas. Bawang. Tapos ng bawat sibuyas, lagay ko ng kamatis. Saka po natin takpan. Takpan ko po. Yan. Ayan po. Durugin yung kamatis. Ayan. Skip county. Ako na nakasubo niya. Dahil siya. Ay, nakarakuan. Sila mo rin. Sila mo rin followers na movie. Ipon niya tama. Kaya pa makakita niya. Ilagay ko na po ito. Ampalaya. O doon, karumayo ko sa kalutan sa alin din ako. Uy, utang mag-dipis mo tatagan din ako. Haluin. Ano rin bisita na? Eh, ay Albert. Eh, ba't magaya ko? Ito lang po, takpan. Eh, may Albert. Ang sekreto po kasi wag lang masyadong haluin para hindi siya mapait. Ayan po, luto na siya. Isasali ko na sa lalagyan para may display. Salamat. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.